What's up mga kadawer? And finally, goal met. Binili ko na yung aking What's up mga kadawer? And finally, goal met. Binili ko na yung aking ultimate camera para sa aking vlog. Kakariring ko na. Binili ko sa Virgin Store. Ayan, bubuksan natin mga kadawer. 4K recording with Wi-Fi and Bluetooth. Ayan. So meron may dinownload na akong Canon app. So para siyang GoPro. Pwede nyo gamitin yung inyong phone, parang remote controller ng inyong camera. At the same time, pwede na kayo mag-edit ng videos at picture gamit ang kanilang Canon app. Yan, buksan natin. Yan, manual nila. Charan! So, thanks for choosing Canon. Get started. Wow! So, ito yung kanyang strap para sa leeg. Ito kanyang charging para sa charging ng battery. Ito yung kanyang lens na kasama sa kit. Ito yung charging battery at charger niya. Lalabas ko lang yung kanyang lens. Yan ang kanyang lens, ang cute. So nasa 15 by 45 mm with image stabilizer. At ang ating camera. Ayan, super liit, super portable siya mga kadawer. Ayan, kasya lang sa kamay ko. I-attach natin yung lens. Ayan, charan! At bumili ako ng SD card. 64 GB na SD card. Ayan. Charan! Super liit. Ayan mga kadawer, ito lang ang aking quick unboxing ng aking Canon M50 na DSLR at kinabit ko siya sa aking Manfrotto na mini tripod. Super fit siya at maganda siyang hawakan, maganda yung grip, super sturdy siya at komportableng hawakan. Kaya dito yung aking Manfrotto. So binili ko din ito binili ko sa Jarir, itong Manfrotto mini tripod lang. So hanggang sa muli mga kadawer, maraming salamat at abangan nyo sa aking next vlog. I-review ko yung kanyang image quality at video recording mga kadawer. Ayan, maraming salamat.